Magandang araw, kaibigan. Isang kwentong muli ang aking ibabahagi sa inyo na tiyak nakapupulutan nyo ng aral. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video, pakiclick ng subscribe button, gayon din ng bell icon para lagi po kayong updated sa mga parating pa na-upload. Sorry! I'm sorry! Patawarin niyo po ako! Nakaluhod na si Lenny sa harap nila habang umiiyak. I'll make sure na pagbabayaran niyo ang ginawa niyo sa amin. Mabuti na lang at nagkita kami ni Dina, kaya nalaman namin ang totoo. Pasalamat na lang si Samantha at patay na siya. Kung hindi, ako mismo ang papatay sa kanya. Napaksama niyo! Walang kalaban-laban ang anak ko at wala siyang kasalanan, pero dinamay niyo siya. Agad naman pumasok ang mga pulis na kasama nila para hulihin ito. Kahit anong pagmamakaawang ginawa nito ay hindi nila pinansin. Hindi matapos-tapos na pasasalamat ang binigay nila kay Dina. Nalaman nila na nasa Hawaii ito para sana maghanap ng bagong trabaho. Kababalik lang pala nito galing sa Thailand kung saan ito dating naninirahan kasama ang pamilya. Nangako silang tutulungan nito na makababalik sa US. Malaki ang utang na loob nila dito. Kanina pa nila tinatawagan si Sophia pero naka-off ang cellphone nito. You need to call Kenneth. He needs to know this. Agad namang dumating ito at nagmamadaling pumasok sa silid nila kung saan iyak ng iyak ang ina. What happened, Mom? Son, our little princess. She's alive. What? How? Si Samuel na nagkwento dito dahil walang tigil pa din sa pag-iyak si Claire. So where is my sister now? Kilala niyo na ba siya? Si Sophia. She's not just your half-sister. She's our princess. Oh God! That's why Tita Samantha is so strict to her. The way she treat her. We've been calling her, but she's not answering her phone. She's not in her condo also. We wanna see her. Do you know where is she now? I don't know. She's not answering my calls too. I'm worried now. I wanna see her and tell her I'm her real mom. We will find her, Mom. Saan ni Kenneth, sabay yakap sa ina. Bess, I think you need to call your brother or your dad. Tumawag sa akin si Kenneth at tinahanap ka. May importante daw siyang kailangang sabihin sa iyo. Mukhang galit nga eh, kasi di mo man lang daw sinasabi kung nasaan ka. Yeah, tatawagan ko na sila pagkatapos nating mag-usap. Thanks, Bess. Nang matapos makipag-video call kay Trina, ay agad niyang inopen ang cellphone niya at tinawagan ng daddy niya. Dad, it's me, Sophia. Princess, oh God! Pinag-alala mo kami. Nasaan ka ba at di ka umuwi sa condo mo? I'm fine, Dad. Kumusta kayo? We want to see you now. Pumunta ka dito sa bahay. O kaya, kami na lang ang pupunta sa iyo. Where are you? Kasi, Dad. Sophia, iha. Please tell me where you are. I need to see you. Umiiyak na turan sa kanya ni Claire nang agawin nito ang cellphone sa daddy niya. Tita Claire, what happened? Are you okay? Why are you crying? We need you, princess. Tell me where you are para mapuntahan ka namin dyan. Saad ng daddy niya. Sinabi niya sa ama kung nasaan siya at sinabi nitong agad na pupuntahan siya. She told them not to tell anyone where she is, even her brother's wife. She's now in Manila, living on her own. She's planning to start her restaurant and boutique here and maybe a branch of her bag store. Napagdesisyonan niyang mag-rent muna ng kondo habang di pa nakakahanap ng bibilhing bahay. Nangako naman siya sa mag-asawa na madalas niya itong dadalawin sa Cebu. Hindi niya alam kung kailan pupunta ang daddy niya dahil hindi na daw ito magpapasundo sa kanya. Katatapos niya lang magtanghalian at inaantok na naman siya. Napapansin niyang lagi siyang hinang-hina nitong mga nakaraang araw. Siguro dahil di naman siya naglalalabas dahil wala naman siyang mga kakilala dito at tinatamad din siya. Pupunta na sana siya sa kwarto niya nang marinig niyang may nag-doorbell sa labas. Laking gulat niya nang mapagbuksan ng daddy niya at si Tita Claire. Dad! Nang makapasok ang mga ito ay bigla siyang niyakap ni Tita Claire nang mahigpit habang umiiyak. Anak,
Salamat sa Diyos at buhay ka. Tita, I'm fine. Walang masamang nangyari sa akin kaya buhay na buhay ako. No, I am not your tita, Claire. Nagtatakang napatingin siya dito. Hindi naman ito mukhang galit sa kanya pero bakit ayaw nito magpatawag ng tita? Napatingin naman siya sa dad niya na mukhang iiyak na din. What's happening? Sophia, sweetie, I am your mommy. I'm your real mom. Ilang minuto siyang natigilan sa sinabi nito. Naguguluhan siyang tumingin dito at sa daddy niya. Princess, you know, I'm your real dad, right? Claire, my wife, she is your real mom too. You are our little princess na akala namin namatay na dati. Paano nangyari yun? Her dad tell her everything. All those years, si Tita Claire na gusto niyang maging mommy niya is her real mom. Oh God! How did mama be so cruel? Kaya pala hindi ko maramdamang mahal niya ako kasi hindi niya ako totoong anak. Naninikip na ang dibdib niya sa sobrang pag-iyak. All the things she heard shocked her. She hate her mama for this pero pinagpapasalamat na din niya na di siya nito pinamigay sa iba at pinalaki siyang maayos kahit kulang sa pagmamahal. Dati, iniisip ko na sana kayo na lang ang mami ko kasi napakabait nyo. Tapos ngayon, ikaw po pala talaga ang mami ko. Umiiyak niyang saad habang yakap siya nito. Kaya pala napakagaan ang loob ko sa iyo kasi anak kita. Now I know why some people always tell me na magkamukha kayo. You two have the same birthmark too. Saad ng daddy niya. Anak, simula ngayon, lahat ng hindi ko nagawa sa iyo, dati, simula ng baby ka pa, hanggang ngayon, ay babawi ako. At gaya nga ng pangako ng mga magulang, hindi siya iniwan ng mga ito at nagpa siyang samahan siyang tumira na din sa Pilipinas. Bumili ang daddy niya ng bahay sa isang sikat na subdivision sa Makati. Naipakilala na din ang mga ito sa mag-asawang Lucy at Frank. Nagbakasyon kasi sila sa isla na pag-aari ng mag-asawa. Agad na naging malapit na magkaibigan din ang mga ito na siyang ikinatuwa niya. Her parents make her feel so loved. Walang araw na hindi siya inaasikaso ng mami niya. Parang baby pa nga na ituring siya nito. Madalas silang tatlong magbonding, watching movies, concerts, shopping, traveling around Philippines and a lot more. Sweetie, may nakita ka na bang place na pagtatayuan mo ng restaurant? Yes, Dad. Nakausap ko na yung attorney ko about sa land na gusto kong bilhin. Mas maganda siguro na ma-final na yon para masimula na din yung plano. I think kahit 3-story building lang, tapos sa first floor yung restaurant, then sa second floor yung boutique. Then yung iba, ipaparent ko na lang total, commercial area naman yun. That's right, mas maganda nga yung plano mo. Just tell me if you need anything para tulungan kita. I will, Dad. Thanks. Food is ready. Let's eat. Masayang saad ng mami niya. Habang naglalakad, ay biglang sumama ang pakiramdam niya nang may maamoy na kakaiba habang papalapit sa lamesa. I made beef bourguignon. Agad itong nagsalin sa pinggan ng daddy niya at ganun din sa kanya. Sa amoy pa lang ay parang babaliktad na sikmura niya pero tinikman niya pa rin ito. Noon naman ay gusto niyang ulam ito. Pero bakit parang nag-iba ngayon? Agad siyang napatakbo sa may lababo at doon isinuka ang kinain. Hindi niya maintindihan pero nitong mga nakaraang araw ay laging masama ang pakiramdam niya. Sweetie, are you alright? Tanong ng mami niya na sumunod sa kanya. Sasagutin na sana niya ito pero biglang nagdilim ang paningin niya. Ang huling naalala niya ay sumisigaw ang mami niya at tinatawag ang daddy niya. Nang magmulat siya ng mga mata ay puting kisame ang nabungaran niya. Amoy gamot din sa paligid kaya natitiyak niyang nasa ospital siya. Sweetie, mabuti at gising ka na. Kamusta ang pakiramdam mo? I'm fine now, ma'am. Where's Dad? Lumabas lang siya sandali para tawagan ang kuya mo. Napatingin sila sa pinto nang pumasok doon ang daddy niya, kasunod ang doktor. How's my daughter, Doc? Tanong ng mami niya.
She's okay. Nothing to worry much. Kailangan nilang maging mas lalong maingat sa sarili and avoid stress para lagi silang healthy. Sila? Sabay na tanong ng mom and dad niya. She's 10 weeks pregnant. Congratulations! I will refer her to my good friend, Pia. She's an OB. Papunta na siya dito. Siya nang bahala mag-explain sa'yo ng mga dapat mong inuming gamot. Sige, maiwan ko muna kayo. She's pregnant. Paulit-ulit na nag-replay sa isip niya ang sinabi ng doktor. Hindi siya makapaniwala. Kaya pala iba ang nararamdaman niya nitong mga nakaraang araw. She's delayed pero hindi niya naisip na buntis siya dahil madalas na late naman talaga ang mens niya ng ilang buwan. God, she made love with Alex a lot of times at lahat ng yon laging sa loob niya. Hindi din sila gumagamit ng kahit anong proteksyon. So stupid of her para makalimutan yon. Dapat nag-ingat siya. Bigla siyang napahawak sa impis pang tiyan. She's gonna be a mom. Hindi niya napigilang mapaiyak sa nalaman. She's happy and sad at the same time. We didn't know that you have a boyfriend. And now, you're pregnant. Doon lang siya natauhan nang marinig ang tanong ng ama. He can't tell them. Dad, Mom, I'm sorry. Yun lang ang nasabi niya habang umiiyak. Agad siyang nilapitan ng ina at niyakap. Please stop crying, sweetie. Makakasama yan sa baby. Lalong lumakas ang pang-iyak niya nang marinig ang pagsara ng pinto. Tanda na umalis ang daddy niya. I'm sorry, mommy, if I disappoint you. Wala kang dapat ipag-sorry. Hindi ako galit at siguradong ganun din ang daddy mo. A baby is a blessing. Halos sabay pala kayong magkakaanak ng kuya mo. Ilang minuto ang lumipas at muling bumalik ang daddy niya, nakasunod ang kuya niya. Mukhang alam na nito ang balita at nasabihan na ito ng daddy nila. Kuya! Agad itong lumapit sa kanya at niyakap siya. Who's the father? Tanong nito. Hindi siya nakaimik. Is he coming here? He need to know about your condition. Saad ng daddy niya. He can't. We're over, Dad. He doesn't need to know about my pregnancy. Is he the reason why you choose to live here? Dahan-dahan siyang tumango. Damn! Rinig niyang mura ng kuya niya na halatang galit. Who the hell he is? Muli siyang napaiyak dahil sa awa sa sarili. She wish na kasama niya ngayon si Alexander. But that will never happen. Please don't ask about him. Ganun na lang yon. Pagkatapos kanyang mabuntis, iniwan ka na? That's enough, Kenneth. Kung ayaw niya sa kapatid mo, hindi natin siya pipilitin. Kayang-kaya nating buhayin ng bata. Hindi natin siya kailangan. Saad ng daddy nila. I'm sorry, Dad. Mom. Kuya. I'm really, really sorry to disappoint you. Hush, sweetie. Tama na sa pag-iyak. Alo sa kanya ng mami nila. Princess, I'm not disappointed. Lalong hindi ako galit. Nabigla lang ako sa nalaman. I didn't expect this to happen, lalo na at wala ka namang pinapakilala sa amin na boyfriend. I'm so happy about the baby. Though, sana man lang nakasal at nakapag-asawa ka muna bago siya dumating. Madamdaming saad ang daddy nila habang yakap siya. Please, huwag niyo nang hanapin ang ama ng baby ko. Nakikiusap ako. Kuya, tumingin siya dito dahil bakas pa din ang galit sa mukha nito. Fine, kung anong gusto mo susuportahan ka namin. Nandito lang kami para sa inyo. Thank you so much. Masaya ako na kasama ko kayo. I love you so much. I can't believe na ngayon pa nga lang kita ulit nakita, knowing that you really my little princess. Ang baby sister kong magkaka-baby na din. Hi, I miss you so much, kuya. Simula kasi nang malaman niya ang totoo, ay ngayon pa lang sila nagkita ng personal ng kuya niya. Hindi kasi nito agad maiiwan ang asawa na masela ng pagbubuntis. Pagkatapos siyang kausapin ng doktor ay pinayagan na siyang makauwi. Madami itong bilin sa kanya at siguraduhin niya daw na iinumin ang mga gamot na nireseta sa kanya.
She's now in her room alone. She's so happy knowing there's a life inside her. Bunga ng pagmamahal niya kay Alex. Baby, I'm sorry kung hindi ka mabibigyan ni mommy ng buong pamilya. But I promise you na gagawin ko ang lahat para maging masaya ka. Mahal na mahal kita. Kausap niya sa batang nasa sinapupunan niya. Makalipas ang 5 taon. Bes, ang tagal mo naman dumating. Kanina ka pa namin inaantay. Ito na, sandali na lang. Nasa labas na ako. Nang makapasok sa loob ng bahay ay dinig niya ang ingay mula sa pool area. Agad na kinuha sa kanya ni Ma nang andala niyong pizza at ice cream para ihanda sa labas. Mommy, you're here! Yay! What took you so long? Agad na bungad sa kanya ng kanyang prinsesa pagkakita sa kanya. Sorry baby, traffic kasi tsaka may binili pa si mommy. What is it po? Your favorite. Ice cream and pizza! Yes, kaya umahon na muna kayo dyan at kumain. Thank you, mommy. You are the best mom in the whole wide world. Bolero talaga yung si Shamsi mo. Saad ni Trina na nasa tabi niya. Kanina, sabi din sa akin, ako daw ang best ninang in the whole wide world. She's the sweetest. Mag-asawa ka na kasi para magkaanak ka na din. Ay, grabe siya sa akin. Mommy, can you cook beefsteak tonight for dinner? Again? We just had that last day, kuya. Yeah, and ikaw lang ang umubos nun, di ba? Ang sarap kasi ng luto ni mommy, and that's our favorite. Mommy, please. Sabay na saad ng mga anak niya habang nagpapakyut pa. Yes, mga anak. She gave birth to a twin, boy and girl. Sila, sina Shannon at Chamsi. Okay, dahil request ng mga babies ko, kaya yun ang lulutuin ko mamaya. Yay! Thank you, Mommy! And we love you so much! Sabay na saad ni Shannon at Shamsi. Sige na, kumain na kayo. Masaya siyang tinitingnan ang mga itong kumakain. Grabe, Bes, ang lalaki na nila. Parang kailan lang aligaga ka pa sa kanila noong baby pa, pero ngayon, kung titingnan mo, parang ang tanda ng mag-isip at magsalita. At take note ha, super guwapo at ganda pa. They are my forever baby. Look at Shannon. Habang lumalaki siya, lalo siyang nagiging kamukha ng ama niya. Tapos si Chamsi naman, manang-mana sa'yo. Matalang at kulay ng buhok ang nakuha sa tatay. Napatingin siya sa kaibigan. Tama naman ito. Her twins are so mature for their age. Her son really looks like his dad. Kaya pinagdadasal niya na walang makakita dito na kakilala nila ni Alex. Her daughter is her mini-me. Simula nang malaman niyang buntis siya ay madalas na siyang dalawin ni Trina. She's always by her side. Kahit sila ni Dominic at Louis ay madalas ding dumalaw sa kanya. Silang tatlo lang talaga mga kaibigan niya. Ang mommy and daddy naman niya ay sa wakas, napilit niyang bumalik muna sa US at doon mag-relax. Hindi siya iniwan ng mga ito sa panahon ng pagbubuntis niya, lalo na ng mga anak na siya. Her mom take care of her twins most of the time, lalo na na mag-uumpisa na ang negosyo niya. Ayon dito, sa mga anak na lang siya babawi sa panahong hindi siya nito naalagaan nung baby pa siya. Tumadalaw din ang kuya niya pero dahil busy ito sa negosyo at sa pamilya, lalo na sa mga anak nito, ay madalas na sa video call na lang sila magkita. Her Tita Lucy and Tito Frank are always coming just to check on them. They adore the twins so much. Halos linggo-linggo ay may pinapadala itong mga regalo para sa mga bata. They are all close to her twins. Until now, you can find her? You're wasting my time and money. You're fired! Sa galit niya ay pinatayan niya ng telepono ang kausap. He needs to find another investigator. Puro palpak at walang silbi ang nakukuha niya. It's been 5 years at hanggang ngayon ay hindi niya pa rin mahanap si Sophia. Walang makapagsabi sa kanya kung saan ito nagpunta. Kahit ang mga kaibigan nito ay tinanong na niya pero wala ding maisagot sa kanya. He even asked his friend to check all flight details that day. Kung umalis ito ng bansa pero wala ang pangalan nito. Pwera na lang daw kung sa private plane ito sumakay. Pati mga kaibigan nito,
He asked someone to investigate their moves and whereabouts, pero nothing leads to her. He even asked Kenneth, pero he looks pissed on him. Kahit si Elise ang inutusan niya ay wala ding nakuhang sagot sa asawa nito. Kararating lang niya sa Pilipinas. Bata pa siya nang huli siyang magpunta dito. May dugong Pinoy ang mama niya pero hindi siya madalas magpunta dito. But his parents made sure na alam niyang magtagalog dahil halos lahat ng empleyado nila ay Pinoy. Ang mga magulang niya lang kasi ang madalas magpunta dito. Ilang taon na mula nang makabili sila ng kumpanya dito pero ngayon lang siya naisipang puntahan. Mas gusto niya kasi na sa US lang para mas madali niyang mahanap si Sophia. Good morning, sir. I'm Ernie. I'm gonna be your driver. Kayo na po ba yan, Mang Ernie? Naku, sir. Mabuti at marunong po pala kayo magtagalog. Akala ko duduguin ang ilong ko sa inyo eh. Hehe, natatandaan niyo pa pala ako? Siyempre naman po. Kamusta po si Nanay Sena? Ayos din po. Hinihintay na po niya kayo sa mansyon. Pwede bang idiretso mo na muna kami sa kumpanya? May asikusuhin lang ako. Ito nga pala si Michael, ang sekretarya ko. Kamusta po, Sir Michael? Kukunin ko lang po ang kotse. Hintayin niyo na lang po ako dito. Mamita! Agad na sigaw ni Shamsi nang makita si Tita Lucy. My darling, how's school? Kakauwi lang kasi ng mga ito. At the age of 3 ay kinder na ang dalawa. Her twins are so smart, lalo na ang panganay niya. He loves to read so much. I got 5 stars. Look po! How about you, Shannon? I got 6 stars, Mamita. I perfect all my exam too. Wow! Napakatalino talaga ng mga apo ko. At dahil dyan, may prize kayo. We're gonna go shopping! Tita, ang dami na nilang toys and even clothes. Dear, don't worry. Tig-isa lang ang bibiling ko at saka very good naman sila sa school eh. Parehas lang kayo nila mom and dad, spoiling them too much. Cause they deserve that. Pwede ko ba silang isama ngayon? Pupuntahan ko din kasi ang pamangkin ko na nandito ngayon sa bansa. Okay lang po, wala naman silang pasok bukas. Yay! Let's go shopping, Mamita! Masayang saad ni Shamsi. Can I come with you at work, Mom? Madami na kasi akong toys at damit. Kakabigay lang din ni Mamita sa akin last week. I don't want to go shopping. Her son don't really like shopping. He better stay at home reading books kesa maglibot sa mall. Is it okay, Mamita? No problem, my darling Shannon. Agad na lumapit dito ang anak niya na yumakap at humalik dito. He's done signing papers when his secretary called him that someone is looking for him. Ilang minuto lamang ay pumasok sa loob ng opisina niya ang isang babae na may kasamang bata. Tita Lucy, it's nice to see you here. Oh my God, Alexander, ikaw na ba yan? It's been a long time since I last saw you. Kung di pa tumawag ang mama mo at sinabing nandito ka, eh hindi pa tayo magkikita. Sinalubong niya ito at niyakap. Sorry tita, naging busy lang sa work. Every time naman na dumadalaw kayo ay nasa conference ako. How's Tito Frank? He's fine. Yun nga lang, inatake ng rayuma kaya hindi nakasama ngayon. He's in Cebu right now. He's inviting you to come there and visit him. He miss his little body daw. I miss him too. Lalo na yung pag-gogolf namin. Nabaling ang tingin niya sa batang babaeng nakatayo sa tabi nito. Oh, this is Maya po. Her mother's like a daughter to me. Shamsi, darling, this is my nephew. You can call him Tito Alexander. Hi po, Tito. Saad nito sabay kaway sa kanya at nang umiti ito ay lumabas sa magkabila nitong dimple sa pisngi. The little girl in front of him is so pretty. She reminded him of someone. Hi Shamsi, nice to meet you, baby. Hindi niya napigilang lapitan nito at yakapin na tinugon naman ng bata. The way he hugged her feels so good. Parang may something siyang naramdaman na nagpabilis ng tibok ng puso niya. Nagkamustahan silang magtiya nang magpaalam muna ito na may kakausapin lang sandali sa baba na kakilala. Kaya nagpresenta siyang bantayan muna ang bata at iwan muna sa kanya. I can
can't help but stare at the little girl while she's sitting in front of his table while playing on her iPad. Staring is rude po, Tito Alex. Nagulat siya sa sinabi nito. It's deja vu. Somebody said the same to him before. Oh, how she missed her. Sorry baby, I just can't help it. You're so pretty kasi. Thank you. I got it from my mommy. She's so pretty too and she's a supermodel. Wow, really? Yeah, but my eyes and hair is from my daddy. Yun ang sabi ng mommy ko. She has a blue eyes like him and also her hair is same as his. Pwede nga itong mapagkamalang anak niya. Kung hindi siya iniwan ni Sofia siguro, may anak na din sila ngayon. Sabi? Why? 'Cause my dad po is not with us. Mom said that he's working abroad and so busy, kaya he can't be with us. Kaya nga minsan sad kami ng kuya ko kasi hindi kami complete family. May kuya ka pala? Yes po, he's my twin brother pero mas matanda siya sa akin. Hindi niya mapigilang mapangiti dito. She's so sweet. Parang hindi bata ang kausap niya. How old are you, baby? I'm 5 years old po. Pinakita pa nito ang mga daliri sa kanya. But I'm gonna be 6 in few months now. Gusto niyo po punta kayo sa birthday namin? Oh, I like that. Kailan ba yon? Sa October 18 po. I see. Kung hindi man ako makapunta, magpapadala na lang ako ng gift for you and your brother. Okay po. Thank you. Somehow, while looking at her, she reminded him of Sophie. She's like her in so many ways. Pasensya na medyo natagalan ako. Kinulit ka ba nitong little darling ko? Hindi po tita. Natutuwa nga po ako sa kanya. Yes, she's the sweetest and charming baby. We adore her and his brother. Natutuwa nga ako at nasa tabi kami ng ina nila noong panahong dumating sila. Well, baka nakakaabala na kami. Aalis na kami. Sige po tita. Tell Tito Frank na dadalaw ako bago ako bumalik sa US. Siguradong matutuwa yon. Bye Tito Alex. Nang umalis ang mga ito ay nakaramdam siya ng lungkot. He feels so happy while talking to Shamsi. Sir, remind ko lang po yung lunch meeting niyo mamaya kay Mr. Chavez. Okay, tatapusin ko lang to then alis na tayo. Nandito sila ngayon sa restaurant kung saan naghihintay ang kamiting nila. It's nice to meet you, Mr. Clinton. Same here, Mr. Chavez. Pagkatapos nilang ibigay ang mga order nila sa waiter, ay nag-umpisa na silang pag-usapan ng plano sa pag-expand ng hotel na kabibili lang niya. Natigilan sa paglunok ng kinakain si Alex. Ang beefsteak kasi na order niya, katulad ng lasa ng luto ni Sofia. Hinding-hindi niya yun makakalimutan sa buong buhay niya. Is there something wrong, sir? Tanong sa kanya ni Mr. Chavez nang mapansin natigilan siya. No, it's just this food tastes so good. I'm glad you like it. Magaling talaga ang chef nila dito. Me and my wife love it here. Lalo na ang desserts nila. Sobrang sasarap. Nang dumating ang desserts nila ay agad niya itong tinikman. He ordered carrot and blueberry cake. The taste is so familiar too. He can't help but ask, do you know who makes this food? Wait, I'll ask the manager. Kilala ko naman sila kasi madalas kami dito. Saad ni Mr. Chavez. Isang babae ang lumapit sa kanila kasunod ang isang lalaki na naka-chef uniform. Hi sir, my name is Julie. I'm the manager. May gusto daw po kayong itanong? Yung boss ko kasi nagustuhan niya mga niluto niyo pati desserts. Saad ni Michael. Ganun po ba? Thank you po, sir. I want to ask who made the beefsteak and also the carrot and blueberry cake. Ito po pala ang chef namin, si Matt. Hello po, sir. Yung beefsteak po, personal menu po yan ni ma'am, yung may-ari nito. Yung mga desserts po, siya din ang gumawa niyan. May problema po ba? Natigilan siya sa sinabi nito. Could it be? May I know your boss name? Nagkatinginan ito at ang manager bago sumagot. Ma'am Sophie po. Okay, nandyan ba siya? Wala po sir. Minsan lang po magpunta dito si Mame. Tell her that I like her foods. I hope to meet her someday.
Sige po, makakarating. Nang umalis ang mga ito ay muli siyang bumaling sa ka-meeting. Have you seen the owner here? Yes, mabait si Miss Sophie at maganda pa. Halos lahat nga na nagpupunta dito para makita siya. Idol nga siya ng asawa ko. Idol? Ang alam ko po kasi, dati siyang modelo. Napaisip siya sa sinabi nito. He needs to meet her. Matapos ang lunch nila, hindi na sila bumalik sa opisina, kundi nagpunta sa mall. Sumama naman sa kanya si Michael dahil may bibilhin din daw ito para sa mga magulang at pamangkin. Nagpaalam kasi itong uuwi ng probinsya. Total Friday naman ngayon at holiday hanggang sa Martes ay binigyan niya ito ng isang linggong leave. Nakita niyang pumasok sa toy store si Michael kaya sumunod siya. Hindi niya napigilang tumingin sa mga stuffed toys na nakahilera. He's thinking Shamsi right now. Nabaling ang tingin niya sa batang tumatalon malapit sa kanya, napilit inaabot ang laruan na nasa mataas na estante. Agad siyang lumapit dito at kinuha ang tinitingnan nito, sabay abot dito. Here, I got it for you. Nagulat siya pagkakita sa mukha nito. Shamsi, baby! Tito Alex! Nakangiting saan nito, sabay yakap sa kanya. Who's with you, baby? May kuya and yaya. Nagpalingon-lingon siya at wala naman siyang makitang kasama nito. Where are they? I left them at the bookstore because I want to check on toys. Baby, that's so dangerous. You're too young to be here alone. You always need someone to be with you wherever you go. Did you sneak from your yaya? I'm sorry. Saan nito? Halatang tinakasan nga nito ang bantay.